maganda yung ano niya. Nakasugay. Oo, naglalay-asa. Basta na nalay-asa. Kahit kasi yung tayo kay nagpaan ko, nag-video ko, distik ka na rin ako, ko sa YouTube. Sige. Nagdaw, hindi sila lamig kita na, bitaw. Sorry ka sa mga anak mo, kaya nagpanggap kong binata ka. Hala. Ba't ako magpanggap? Uy, makonsensya ka. Ito, Sorry ka sa mga anak mo. magpanggap ka. Kaya siguro grabe yakap niya kay Riba. Siguro sabi niya, anak ko siya na Grabe. Ang lawak ng imagination mo. Nakita mo eh. Kasi yung... Ginsan. Sabi niya, anak ko siya ka na kanina tininay ko kayo. Minsan anak, kailangan talaga anak. Ice, no. Magdakag ko an tricycle, slip, baba ba, magdakag tricycle, magdakag tubig. Oh, Magdala ka na lang tricycle para di sayang biyahe. ato ka kadto malibang. Ayaw ko magdala ng tricycle. Ang lapit-lapit lang. Nag Ayan din, oy, mag-sorry ka dyan. Tatayak. magsuri ko nga na Ba't ako magsorry? Wala mo akong ginawa. Wala akong alam. Magkaiba yun. Baba to niya. Taon. Hinawakan mo kasi. Ate, halika ka saglit. Dalhin mo to, Dana. Dalhin ko sa likod yung plato. Dadalhin ko lang sa likod yung plato. Dali. ayo to. Ikaw sir, lagi bulbul na kanuduwa gyapon mo dihaging anak. Binata. Ayo to. Sa loob! Sige, dali ko pag-passport to na... Ti ko sumay ti ko sil. Isang may tilang. Saka parang muna ito. Ba't ako yung gano'n? Hindi wala naman akong kasalanan. Sabihin mo din, may... Mahal mo na ito. Ano? Mabalik ko na lang. Yan lang. Balik mo yan, ha? Oo. Hapon na siya nilot kay adlaw. Yung kay do tanaw no? Langit mo. Oh, gwapo kita naon ba? Oh, wow. Lamig, magtapos ka nang init pa mo ba? Humok kayo. Ug gagahi pa kay. Ayaw ba na? Mm. Sa si Papa. Saan ka kumuha? Nakita ko sa lamesa. Sige, tabi mo na. Ikaw, Joel, ata to? Mas Joel ron. Balik niya si Jovel. Ay bato to kay Joel na. Puti mo niya. Dito lang. Di ba hinatid niya si Tipnil? Walang kutsilyo dito? Anong gagawin? Ito, puputulin namin. In town. Kan na ba dito ko gikan guys o ano? Dito ko gikan naghatod ko kapaitan sa bounty. Apo na siya kanindot sa view uy. On ilan na tanong. Kari cicari ciri darada darada. Kanindot sa wala nila magkulor diha. Nilaki kulor oh. Wow, kali na tagkalay sa lahat. Dari anak ta, dari tadapita oh. Oh. Puska. Kain.
Ano na lang siya. Siya na lang. Kung agbubusog guys, kaya naurot sa even though it's been so long, my life with you keeps going strong. I remember the things that we used to do. Mora ni bata diri napita guys. Ugway wa mo ari sila GC way bata. Oh na. O Chinese mo? Hindi ko kaya. Sige, dito na. Da Anong tawag sa laro na yan? Chinese starter. Ah, garter talaga. Chinese King Kuy. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Ang panahon nindot kayo.